Welcome back to our channel! So, for today's vlog, magluluto po tayo ng sinigang na hipon. So, hindi pa tayo nagsisimula, pinagpapawisan na po ako guys. Ito, kitang-kita naman po nyo. So, for today's vlog, magluluto po tayo ng hipon. Ipapakita ko sa inyo mga ingredients at kung paano ito lulutuin. So, tara guys, tingnan natin mga ingredients. Pero bagong lahat, don't forget to like, subscribe, comment, at share, at i-click nyo ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So, tara guys, tingnan natin ang mga ingredients. So, yan guys, ang mga ingredients natin. Meron po tayong talong or eggplant. Meron tayong sitaw. Saka, long green bell pepper. Yan po, sili na green na mahaba po yan. Tapos, okra. Meron po tayong dahon ng kangkong. Kangkong po yan. Dahon ng kangkong. Usually naman talaga ang kangkong dahon lang. Yan. Tapos po, meron tayong tubig na gagamitin natin. Tapos paminta, black pepper, patis po. Saka po kamatis, onion, sibuyas. Ito po yung mamasitas na sinigang na sampalok na para pang paasim po natin. Saka hipon. So, yan po. So, simulan na po natin na pagluluto, guys.
luto ng ating sinigang na hipon. Medyo madami ang sabaw. Talagang dinamihan ko po, sinadya ko dahil matakaw po ako sa sabaw. So, naghihintay na po ang aking dalawang kasama doon. Si Lily at si May. Kasi gutom na sila, kakain na po kami. So, yan po guys. So, kain na po tayo guys. So, yan guys. Tapos na po ako magluto ng sinigang na hipon. So, kakain na po kami. Samahan nyo kami kumain. Ito po siya. Medyo mainit. Ayan po. Luto na. So, yan. Kain na po kami. So, hanggang dito na lang po yung vlog ko. Hanggang sa muli sa ating pagkikita sa next vlog ko, next video ko. So, don't forget to like, subscribe, comment, share, at i-click nyo ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So, have a nice day to all of you. God bless us all. Mwah! Kita po ang aking pawi. So, bye! See you on my next vlog. Bye-bye!